Hello, good afternoon sa lahat ng mga aking mga kayahay, sa lahat at sa lahat. Para nga pala sa araw na vlog na ito ay aking susubukan ang itong cellphone, gamit itong cellphone sa pag hindi ko masasabing motovlog to guys, dahil itong aking tricycle ang gagamitin ko na imbis na motovlog, trike vlog. So kayo nagbahala guys kung okay din para sa inyo ang cellphone ang gamit pang trike vlog muna. Next time na siguro yung pang motovlog, kasi wala pa akong action cam. Kung may mag-sponsor o merong mga taong napakabuting puso, mapaghabag na damdamin, baka naman malaking tulong na sa akin yun. At kaya na po ang bahala. So guys, tara, samahan niyo po ako sa simpleng pag trike vlog muna gamit itong aking cellphone. Tara guys. Ay guys, kanina nga pala nandun ko na set up yung camera. Ayun lang, kalimutan ko yung tripod natin ilagay dito sa crash guard ng aking tricycle, dahil magta-trike vlog muna tayo. May action cam na, saka na mag-auto vlogging. Ayan guys, handa lang tayo ngayon. Sinuwag na sa may airport na. cellphone pang vlog.
ikalagay sa tripod na iset ko dito sa may crash guard. Ayan guys, muna tayo ha. So ayan nga guys, nakita nyo naman ang resulta ng aking trike vlog. Imbis na moto vlog, wala pa tayong action cam, kaya pasensya na kayo sa sounds niyan. May mic na nga akong gamit dyan na external, kaya lang hindi talaga cleared yung volume niya, mahina pa rin. So ayan ang bahala guys, comment down below na lang kung okay ba sa pang vlog itong cellphone na nakakabit sa tripod na nakalagay naman sa crash guard ng aking tricycle. Sa bagay, kung may ano na ako, may action cam na ako na maganda, doon ko na lang gagamitin sa pang motovlog. So yun naman guys, kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na kayo at pindutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na video. Yun naman.